Hello guys! Welcome to our channel, your Food Cravings. For today's video ay magluluto naman tayo ng Bicol Express. Ang mga ingredients ay kalahating kilo ng laman ng baboy, gata ng 2 niyog, 3 sitaw, 4 na siling labuyo, 2 to 3 cloves of garlic, kalahati ng sibuyas, konting luya, at 2 hanggang 3 kutsara ng bagoong. Simulan na natin. Sa isang kawali ay maglagay ng cooking oil at magisa ng bawang, luya, at sibuyas. Isunod ang bagoong. Laman ng baboy, ihalo na rin ang gata ng niyog. Ito yung ikalawang piga. Maglagay rin ng kaunting asin, ilagay na ang sitaw, idagdag na ang gata ng niyog. Ito naman ay yung unang piga. Maglagay rin ng siling labuyo, pakuluin lang ito at hintayin maluto.